lesson number 2. Make sure na pinanood nyo yung lesson number 1 para relate kayo sa next na ituturo ko. So, ngayon, ituturo ko another 2 chord. So, recap lang tayo, E minor and A. Ito yung tinuro ko dun sa lesson number 1. Ngayon, ituturo ko naman is A minor. Start muna tayo sa A minor or focus muna tayo sa A minor. So, A minor is first finger here sa second string. Number 1 or yung index. And then, middle finger, switch dun sa next string. And then, third finger dito. Papakita ko yung chart para mas madali. A minor. Ngayon, nasan yung bass ng A minor? Ito. 5 strings lang dapat ma-hit. Okay, first strumming. Second strumming. Third strumming. Fourth strumming. Yun. And ira-random play ko yung A minor at saka yung last na 2 chords na tinuro ko last time. So ngayon, mag-i-start tayo sa A minor. After nito, E minor. So medyo madali lang yung pag-switch niya. Tanggalin lang yung 1 dito. Tatanggalin lang and then switch to. Pag nagsuswitch, sabay. Nag-hop lang ng 1 step higher. A minor, then E minor. And then, yung third chord, and tayo sa A. Ulitin natin. A minor, E minor, A. So, kailangan na master nyo yung switching from E minor to A. Kasi pag hirap pa kayo doon, medyo may hirapan kayo dito. So, kailangan medyo may practice yung lesson number 1. So, A minor tayo. Gamitin natin yung first pattern. First pattern. Switch. Switch. Iyo, ganun lang. Ulitin natin. Switch. Okay, next pattern, second pattern. Third pattern. Switch. Okay, last pattern. Okay, yung new chord naman ay C. So, ito yung C. Medyo mahirap siya. Pero, madalas na ginagamit to kaya no choice kundi pag-aralan to. So, 1 muna dito. 1, 2, 3. So, lahat iba-ibang fret. First fret, second fret, third fret. Ito yung mahirap 3. Kung paano mo siya ma-extend. Kung paano mo siya ma-extend, kailangan yung kamay is nakaslant. Kasi pag nakaganito, naka-straight, mahirapan kayo i-reach. Kasi nagkakaroon siya ng limit. Ito, matigas. So, from straight na finger or ng kamay, slant lang ng konti. Slant.
Ganyan siya. C chord. Okay, ngayon, gawin lang muna natin siya sa isang strumming. Yung third strumming na tinuro ko yung gagamitin natin. Ulitin natin. Gawin natin 2 times. Ready? Go. Mute. Mute. Another one. Yun. Mag-stick lang muna tayo dun sa third pattern. Sa third na strumming, ha? Ngayon, after ng C, lagay ulit ako ng 4 counts sa gitna na mute lang muna. Tapos, switch tayo sa A minor. So, pag switch sa A minor, from 3 lang nag-move. The rest, hindi na. So, C, A minor. Balik sa C, A minor. And dapat ganito ka-clear yung sound, ha? Lahat dapat tumutunog. Hindi siya pwedeng, hindi. Magiging habit yun. So, no choice kundi ma-torture yung fingers. So, C ulit. Third pattern. Mute. Mute. And then, I'll give you time to switch. Yung next na chord is 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, medyo mahirap siya, pero kung gusto nyo talaga matuto ng gitara, gagawin nyo talaga yung best nyo to master yung etong 2 chords na to. Ngayon, imimix ko na yung 4 na chords. Medyo mahirap na to. So, mag-start ako sa E minor. And then, A minor. And then, C. And then, mag-i-end tayo sa A chord. Medyo mahirap nitong 4 chords na to. Ngayon, ang gagawin natin, 1 strumming lang muna, and then 4 counts. Bibilang ng 4 counts. For example, 1, 2, 3, 4. Ganun lang. Yung start ng counting, 1. Once you strum, yun na yung start ng 1. 1, 2, 3, 4. Ngayon, while counting, start moving your fingers dun sa next na chord. Okay? So, ulitin natin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ngayon, dun sa 4 chords na yun, gamitin natin yung isang strumming. Yung 1, 2, 3, 4. Yan, try natin yan, ha? 4 chords ulit, ha? Let's start. Go. 1, 2, 3. Switch your chord. 1, 2, 3, 4. Switch your chord. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ulitin natin. Okay. So, practicein lang yon. Pwede nyo siyang gamitin sa iba't ibang strumming. Kahit yung 4 chords lang na sunod na yun. E minor, A minor, C, and then A.
So, yun lang. Sana natuto kayo and please do subscribe to my channel para makita nyo pa yung next na lesson natin. So, itong lesson na to is totally for the beginner lang. May maboboring kapag medyo advanced na. So, see you on my next video. Bye!